Hanggang saan kaya mo itaas? Hanggang dito lang. Hanggang ganyan lang. Oo, yan. Pag sa harapan, Kahit ay ganyan lang. yan. May susunod pa ba dito, sir? Meron pa, sir. Ay, Yun, narinig mo, sir. Tumunod ng kabila. Sige. sakit. May balik ka. Ow. Pakayro, sir, no? Ow. Oh. Wow. Oh. Sir, kamusta yung experience, sir? Buong experience. Ha? Kamusta yung buong experience? Maganda naman. Lumuwag-luwag yung kwan. Pakiramdam ko na kwan.